Binabati ko ang lahat ng mga tagapakinig dito ng isang magandang araw o gabi. Itong kwento na ito ay nangyari taong 1988. Unang pagkakataon na magbuntis ako. Tawagin ninyo ako sa pangalang Wilma ng Borwangah, Aklan. Itong lugar namin, Sir Dan, yung parang pinakadulo na nga ng Aklan. Batang-bata pa ako ng panahong ito dahil maaga nga akong nabuntis. Nangyari kasi ito noong ako ay nasa 17 taong gulang pa lamang. Wala pa sa legal na edad. Ganon din yung nakabuntis sa akin na mas bata pa nga ng 1 taon. Tawagin naman natin siyang Anghelo. Ang plano namin noon ay ituloy muna ni Anghelo yung pag-aaral niya, kaya mananatili lang ako sa bahay namin hanggang sa manganak. Eksakto kasi napasok ka na at may kalakihan na rin yung tiyan ko, kaya hindi ko na talaga kayang mag-enroll pa. Ayaw ko sanang tumigil pero wala rin akong magagawa noon. Bale, binibisita lang ako ni Anghelo sa bahay namin. Kababaryo ko rin kasi ito. Nagpadala kasi kami sa bugso ng damdamin, kaya ganun nga yung nangyari. Nang mangyari itong kwento ko, nasa mga 7 buwan na rin yung tiyan ko. Malaki na, kaya nahihirapan na rin akong kumilos at hindi rin ako naglalabas masyado ng bahay. Ang laki kasi ng tiyan ko noon dahil sobrang hilig ko sa matamis. Ang sabi ng doktor ay hindi daw pala dapat ganon dahil mas lalaki daw yung bata sa loob. At syempre, hindi rin tama talaga na puro matamis yung kinakain. Yung nanay at tatay ko ay namimili ng mga alimango, isda at sugpo. Buy and sell yung ginagawa namin. Bibili namin sa mga mangingisda sa baryo namin. Tapos dadalhin nga ng mga magulang ko sa bayan para ibenta ang mga yon sa mas mataas na presyo. Yun po yung ikinabubuhay namin noon, Sir Dan. Kaya madalas na kami lang ng kuya ko at ng lolo ko yung naiiwan sa bahay dahil abala nga sila nanay. Yung lola ko naman ay pumanaw na rin ng panahong ito. Yung lolo ko noon ay nasa mahigit 70 taong gulang na rin. Pero medyo malakas pa naman kahit papaano. Mga alas 5 pa lang ng umaga, marami ng tao sa amin. May mga nagbebenta na ng mga huli nila. Pero tulad nga ng sabi ko, alimango, isda at sugpo lang yung kinukuha ng mga magulang ko. Kapag ibang produktong dagat na ay hindi na nga nila binibili, kaya sa iba na ibinibenta ng mga kababaryo namin. Tuwing lalabas ako ng umaga, talagang madalas nilang masita yung tiyan ko na may kalakihan talaga kumpara sa ibang nagbubuntis. Kahit nagpa-check up na nga ako, bala ko pa rin noong mga naksahilot. Kamag-anak namin yung kumadrona at mas komportable naman ako sa kanya. Itong kumadrona po na ito ay nagtapos rin naman ng nursing. Hindi lang nakakuha ng board exam, kaya hindi masasabing lisensyado. Pero ang kinagandahan lang po doon, kumadrona rin yung kanyang nanay. Kaya kahit medyo bata pa naman yung edad nito, ay natuto na rin nga siya, lalo at meron din ngang kinalaman kahit papaano sa kanyang pinag-aralan. Kaya hindi na rin nakakatakot na siya yung magpaanak sa akin. Dahil rin sa dami ng nagbebenta ng mga produkto nila tuwing umaga doon sa amin, hindi maiwasang labas-pasok ang mga tao doon sa bahay. Gagamit ng kubeta, makikiinom ng tubig, magkakape, mga ganon. Kaya sanay na rin nga ako na tuwing umaga ay kung sino-sino talaga ang pumapasok sa bahay. Doon lang rin sila banda sa may kusina. Masaya rin naman kami, lalo at nagkukwentuhan nga rin kung minsan. Hindi nga lang maiwasan na may mga kababaryo na doon din sa amin nagbebenta na talagang kailangan kong mag-ingat. Mga taong pinaghihinala ang aswang sa lugar namin. Kadalasan, mga matatanda. Kung tama yung pagkakaalala ko, mga nasa 3 o 4 sa kanila noon yung madalas magbenta din sa amin, kaya nakikita ko sila lagi. Minsan, kapag nasa labas ako at dumating yung kahit sino sa kanila, pumapasok na lang ako agad ng bahay. Minsan naman, sinasabihan rin ako ng nanay ko. Dahil naniniwala din kasi yung mga magulang ko sa mga aswang. Pansin ko rin naman na iba sila makatingin. Silang mga pinaghihinalaan. Meron talagang kakaiba sa kanila na mapapaisip ka nga na baka totoo yung mga sinasabi ng iba tungkol sa kanila. Na mga aswang nga yung mga ito. Mabuti na lang din at hindi sila magkakaibigan o magkakamag-anak. Kaya hindi mo sila makikitang nagkakasama at iba-ibang oras din yung punta nila sa umaga doon sa bahay namin. Mga alas 9 pa naman kasi umaalis sila nanay papuntang bayan. Kaya maraming oras pa yung mga kababaryo namin para ihatid sa amin ang kanilang mga ibinebenta. Isang umaga, habang abala nga yung mga magulang ko, nasa kusina naman ako. Umiinom ng gatas at kumakain ng tinapay. Nagbabasa-basa rin ako ng pocketbook noon. Nakatalikod ako sa may pinto, sa may kusina. Nagulat ako nung may biglang umakbay sa akin. "Ano ba yung binabasa mo, iha?" Sabi pa nito sabay akbay. Pagtingala ko ay nakita ko si Lola Remi na nakatingin doon sa binabasa ko. Itong matanda na ito ay isa sa mga pinaghihinalaan sa baryo namin. Kaya agad nga akong kinabahan. "Ah, pocketbook lang po, Lola. Libangan ko lang po ito." Sabi ko naman noon. Sabay sinubukan kong tanggalin ang pagkakaakbay nito sa balikat ko. Pero sinabihan niya ako na, "May sasabihin ako sa iyo, iha. Binabalaan kitang mag-ingat dyan kay Randy. Alam mo ba," sabi ng anak ko, "nung mapadaan daw siya dito, mga alas 3 daw ng madaling araw, nakita daw niya si Randy na umaali-aligid dito sa bahay ninyo." Sabi pa nga ng matanda. Alam kong isa rin ako sa pinag-uusapan dito na aswang. Dinidedma ko na lang din. Pero yung si Randy, sigurado akong aswang yan. Magtiwala ka sa akin. Nanay ko mismo yung nagsabi nung nabubuhay pa ito. Kaya alam kong totoo yan." Dagdag pa ni Lola Remi, itong sinasabi niyang ito na si Randy ay mas matanda pa sa kanya ng ilang taon at kababaryo rin nga namin. Tuwing umaga, nagdadala ito ng mga alimangong nahuli ng kanyang anak. Kaya talagang araw-araw kong nakikita si Lolo Randy. Nung sabihin nga yun ni Lola Remi, nalito talaga ako noon, Sir Dan. Kinilabutan din ako dahil baka pareho lang naman silang aswang ni Mang Randy. O baka si Mang Randy talaga yung hindi aswang. Litong-lito ako noon. Kaya inuna ko na munang tumayo. At sinabi ko kay Lola Remi na papasok na ako ng kwarto. Nung nag-alisa na nga yung mga tao, bago umalis sila nanay, ay sinabi ko nga sa kanila iyon. Maging sila ay nalito rin. At nabanggit ng tatay ko na yung nanay daw talaga ni Lola Remi noon, yung unang aswang sa kanilang pamilya. Pero ang iniisip daw ng lahat ay si Lola Remi ang nagmana doon. Kung totoo yung sinasabi niya na nanay niya mismo yung nagkumpirma sa kanya na aswang si Lolo Randy, baka nga raw totoo talaga dahil aswang rin noon yung kanyang nanay at malalaman niya agad kung aswang din si Lolo Randy. Ang hula ng tatay ko noon ay hindi talaga minana ni Lola Remi ang pagkaaswang ng kanyang nanay, kaya malakas ang loob niyang sabihin ang mga sinabi niya. Dahil hindi nga talaga siya aswang. Sumang-ayon din doon yung lolo ko. At ganun din daw ang kanyang iniisip. Mas kumpirmado daw na aswang si Randy kaysa kay Remy. Ayon pa kay lolo. Sinabihan lang din ako ng lolo ko na huwag makikipag-usap sa parehong matanda para lang makasiguro. Pagkatapos po nun, umalis na nga yung mga magulang ko papuntang bayan. Gabi na rin sila makakauwi. Nung gabi na, Pagkatapos maghapunan, pumasok na ako agad ng kwarto. Habang nakahiga sa higaan ko, ay pinagmamasdan ko yung bintana na hindi pala nakaayos yung kortina. Gawa lang sa kawayan yung bintana, kaya meron talagang mga butas. Habang nakatingin doon, ay may napansin akong parang may gumagalaw. Kaya parang biglang nawala yung antok na nararamdaman ko noon. Lalo at parang merong gumagalaw talaga doon. Hindi ako agad bumangon, pero hindi ko inaalis ang paningin ko sa may bintana. Maya-maya pa, nakita ko mismo na merong sumilip doon. Isang pares ng mapupulang mga mata. Sumilip ito at nakatingin lamang sa akin ng ilang segundo. Nagtama pa nga yung mga mata namin eh. Pero nung napabangon na ako at napasigaw, ay agad nga rin yung umalis. Nagtakbuhan sila lolo at kuya sa kwarto para magtanong kung ano bang nangyari. Tinuro ko agad yung bintana at sinabi ko na may nakita akong nilalang na sumilip mula doon. Inayos ni lolo yung kortina na natatakpan na nga yung buong bintana. Tapos paulit-ulit nila akong kinukumbinse na baka namalikmata lamang ako. Kinuha ni lolo yung buntot ng pagi na nakalagay sa may likod ng altar namin. Ang sabi niya, lalabas lang raw siya para tignan at nang makasiguro. Ayokong payagan si lolo noon, lalo at matanda na rin talaga ito. At bukod sa medyo bingi, ay nandidilim na rin halos ang mata. Pero ayaw nga nitong papigil. Kinakabahan ako sa kwarto kaya habang nasa labas nga si lolo, nagpasama muna ako sa kuya ko sa may kusina. Dahil talagang nakakaramdam ako ng takot noon. Uminom ako saglit ng tubig at doon muna kami naupo ng kuya ko. Kinakausap niya ako noon na wag na nga akong mapraning. Yung kusina namin ay medyo luma na rin yung dingding na may parting gawa sa plywood. At doon naman sa kung saan talaga banda ang pinaglulutuan ay gawa naman sa kawayan ng dingding. Butas-butas na nga po yun na talagang dapat nang ayusin. Doon kami banda nakaharap ni kuya habang nag-uusap. Lolo, pumasok na po kayo at malamig sa labas. Sigaw ko pa noon. Sumagot naman si lolo. Nandoon siya banda sa may kusina at sabi niya, iikot lang daw siya at titignan naman yung sa may harap ng bahay bago siya pumasok. Pero nung makapasok na nga ito, ay napansin namin na yung pusa lang din namin yon. Kakulay niya kaya natawa na lang din kami ni kuya. Pumasok na nga rin si lolo ng bahay at wala naman daw siyang nakita. Kaya talagang baka guni-guni ko lang daw. Ako naman, para kumalma yung sarili ko, pinaniwalaan ko na lang din yung sinabi ni lolo. Pero nakiusap ako sa kuya ko na doon na ito matulog sa kwarto ko kahit sa gabi lang na iyon. Pumayag naman ito. Naglatag siya ng banig sa may kabilang side ng kwarto. Hiniram din ni kuya yung buntot ng pagi kay lolo para lang makasiguro. Nakatulog kami agad noon. Pero bandang hating gabi nung magising ako dahil nanaginip ako na may nakatingin daw na aswang sa akin. Pagdilat ko nga ay napansin kong bukas na nga yung ilaw sa kwarto nila nanay. Kaya alam kong nandoon na nga sila. At sanay kasi yung nanay ko na nakabukas lang yung ilaw kapag natutulog sila kaya alam ko na yon. Magkatabi lang yung kwarto namin at walang kisame yung bahay. Kaya abot talaga yung ilaw nila sa kwarto ko. Pinagpapawisan ako ng malamig noon. Tinignan ko si kuya at tulog na tulog ito. Babangon sana ako para uminom ng tubig. Nung bigla na lang may kamay na tumakip sa bibig ko. Pagtingin ko, Sir Dan, muntik na akong panawa ng ulirat nung makita ko yung may-ari ng kamay na iyon. Isang nakakatakot na nilalang. Kahit sa kamay niya, ramdam ko yung balahibo nito habang nagpupumiglas ako. Ang itim ng mukha nito at walang suot pero mabalahibo halos yung katawan. Ang higpit ng pagkakatakip niya sa aking bibig na halos hindi na nga ako makahinga at medyo nanghihina na. Agad niyang hinawakan ang tiyan ko. Madiin na parang may nais itong dukutin mula doon. Pilit kong inaabot ng paa ko yung baso na nakapatong sa mesa sa gilid ng higaan ko. Para kung magawa kong hulugin yon ay baka magising nga yung kapatid ko. Yung laway po nito tumutulo sa tiyan ko habang pinipisil niya yon. Inabot ko yung mata niya at nagawa kong tusukin yon ng daliri ko. Doon po ako medyo nakagalaw at nasipa ko yung mesa, kaya nagawa kong hulugin yung baso. Nung mabasag po yon, nagising agad yung kuya ko at sumigaw ito. Talagang nabigla rin siya. Hindi ko makakalimutan yung galit na mukha ng aswang nung mangyari yon. Nataranta si kuya sa pagkabigla, pero nakita ko na siyang hawak-hawak ang buntot ng pagi. Doon na ako binitawan ng aswang. Sinubukan pa ni kuya na hatawin ang buntot ng pagi, pero ang bilis po nung lumabas ng kwarto. Nagising na rin sila lolo pati sila nanay noon. Hinabol pa nga ni kuya hanggang sa labas daladala ang buntot ng pagi. Pero ayon sa kanya, nung makalabas na raw ng pinto yung aswang at doon daw ito pumunta banda sa may damuhan, bigla na lang itong naging hayop. Parang pusa raw na kapareho din sa pusa namin, kaya hindi na nga niya nahabol pa. Inilawan nila ang paligid at talagang nilibot nga nila. At doon sila mas nagulat. Yung alaga naming pusa, natagpuan nilang wala ng buhay. Parang binali lang yung leeg. Doon na nga kami napaisip na yung pusa na nakita naming pumasok sa kusina, hindi na siguro yun yung alaga namin ng mga oras na yon. Yun na yung aswang na nag-abang lang hanggang hating gabi kung kailan pati sila nanay ay mahimbing na rin natutulog. Kinabukasan, nagpunta kami sa albularyo at nagpatingin. Ang sabi nito, hindi naman daw nakuha ng aswang ang ipinagbubuntis ko. At aalisin lang daw niya ang markang nilagay ng aswang sa akin. May mga orasyon siyang isinagawa. Hanggang magbigay ito sa amin ng pangalan na ikinagulat namin. Randy, yun yung kanyang sinabi. Doon nga namin nakumpirma na tama nga talaga si Lola Remi sa babalang kanyang ibinigay sa akin. At yung mas nakakabigla pa, simula noon hindi na nga nagbenta pa sa amin si Lolo Randy. Nalaman na nga siguro niya na nagpagamot kami at booking na namin siya. Hindi na rin siya makakalapit dahil nagpagawa kami ng pangproteksyon sa albularyo. Nagpasalamat kami kay Lola Remi noon. At meron nga itong naikwento sa amin. Totoo daw na aswang ang kanyang ina, pero hindi daw niya minana yon, kaya hindi talaga siya aswang. Alam lang niyang aswang si Lolo Randy dahil nanay niya nga mismo yung nagsabi nung nabubuhay pa ito. Nagpatulong daw sila sa albularyo, kaya dinalangan ng kanyang nanay sa hukay ang pagkaaswang nito. Kung hindi ako binalaan ni Lola Remi, baka nadali na nga ako ng Lolo Randy na iyon. Ngayon po ay patay na yung matanda. Hindi namin alam kung meron bang nagmana. Dito ko na nga rin tatapusin itong kwento na ito. Maraming salamat sa inyong lahat.